R1MC sumailalim sa validation ng PhilHealth para sa mas abot kayang rehabilitasyon. Detalye ng balitang yan tutukan kay Idol Joanna De Vera. Posibleng maging mas abot kaya ang mga serbisyo sa rehabilitasyon para sa mga pasyente sa Northern Luzon matapos sumailalim sa validation ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth Regional Office 1 ang Physical Medicine and Rehabilitation Unit ng Region 1 Medical Center o R1MC noong July 16. Layunin ng isinagawang validation na tiyakin kung handa at sumusunod ang pasilidad sa mga pamantayan para sa pagpapatupad ng PhilHealth Benefit Package para sa physical medicine, rehabilitation services at assistive mobility devices. Kapag naaprubahan, inaasahang mababawasan ang gastusin ng mga pasyenteng nangangailangan ng physical therapy, occupational therapy, psychological services at mga assistive mobility device. Magbibigay rin ito ng mas malawak na akses sa mga serbisyong rehabilitasyon para sa mga nangangailangan sa buong rehiyon. Ayon sa PhilHealth, bahagi ang hakbang na ito ng pagpapalawak ng saklaw ng mga benepisyong pangkalusugan upang mas maraming Pilipino ang makakuha ng dekalidad at abot kayang serbisyong medikal. Samantala, itinuturing din ang validation bilang mahalagang hakbang sa pagpapalakas ng kakayahan ng Region 1 Medical Center na makapaghatid ng mas espesyal at nakasentro sa pasyenteng serbisyong pangkalusugan kasabay ng layunin ng pamahalaan na gawing mas accessible at patas ang healthcare para sa lahat. Kasama mula dito sa IFM Nagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.